Isang mapagpalang araw sa atin mga idol. Welcome po sa Prince of Pio Vlogs. Andito na naman tayo mga idol sa ating kusina. At ang ituturo kong lutuin sa inyo ay ang ginisang munggo na may buto-buto ng baka. Pero bago yan mga idol, ay huwag mong kalimutang i-like ang video na ito. Mag-subscribe ka na rin sa aking channel. At i-hit mo yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking i-upload. Ang ating mga sangkap, ang ating munggo, bawang, kamatis, sibuyas, broth cubes, cooking oil, paminta, asin, at syempre ang ating buto-buto ng baka. Yan mga idol, gabi pa lang ay pinakuluan ko na ang baka natin upang pagsalang natin ngayon ay mabilis na siyang lumambot. Pero sa pagpapalambot ng baka ngayon mga idol ay isasama na natin yung ating munggo. Hinugasan na natin yung munggo na yan mga idol. Isasama natin yung munggo sa pagpapalambot ng baka natin upang ma-absorb din ng munggo yung lasa ng ating buto-buto ng baka. Yan mga idol, i-check natin yung munggo natin at yung baka natin kung malambot na. Makikita natin mga idol na medyo malambot na yung ating munggo. At yung baka natin ay hindi pa ganong malambot, kaya tatakpan pa natin to mga idol hanggang sa lumambot yung ating baka. Habang hinihintay natin lumambot yung baka natin mga idol ay simulan na nating mag-isa. Magsalang tayo ng kawali at sa mainit na kawali ay maglalagay tayo ng mantika. At kapag mainit na yung mantika natin mga idol ay isusunod na natin yung ating bawang. Haluin lang natin ang ating bawang mga idol hanggang sa ito ay medyo maluto na o mag golden brown na siya. Kapag medyo luto na yung bawang natin mga idol ay isunod na agad natin yung ating sibuyas. Huwag nating sobrahan ng pagluto ng bawang dahil kapag ito ay nasunog ay papait ang ating munggo. At kapag luto na yung sibuyas natin mga idol ay isusunod na natin yung ating kamatis. Yan mga idol, ihintayin lang natin na madurog ng gusto yung kamatis natin. Ayan mga idol, pisa-pisain lang natin yung ating kamatis hanggang sa madurog na siya ng gusto at pwede na nating ilagay dun sa ating munggo. Pero bago yan mga idol ay timplahan muna natin yung munggo natin na may buto-buto ng baka.
Una ilagay na natin yung broth cubes. Pagkatapos yung ating paminta. At syempre yung ating asin. Haluin lang natin siya mga idol para kumalat yung lasa ng ating panimpla. Yan mga idol, pagtapos na natin siyang haluin, ay pwede na nating ilagay yung ating ginisang bawang, sibuyas at kamatis. Ihalo na natin yan dyan sa ating munggo na may buto-buto ng baka. Simutin natin yung laman ng ating ginisa. Basain natin ang sabaw ng ating munggo para makuha natin lahat ng lasa ng ating ginisang bawang, sibuyas at kamatis. Kung meron kayong ampalaya mga idol, o dahon ng ampalaya, o dahon ng malunggay, pwede niyong samahan yung ating ginisang munggo upang maging masustansya siya mga idol. Haluin lang natin siya ng gusto mga idol hanggang sa ma-mix yung ating ginisa sa ating munggo. Yan, kumukulo na siya mga idol. I-check lang natin mga idol kung yung ating baka ay malambot na. Yan mga idol, makikita natin na malambot na yung baka natin dahil medyo humihiwalay na yung laman niya dun sa kanyang mga buto-buto. Kaya masasabi natin na malambot na yung ating baka. Pag malambot na yung baka natin mga idol, ay tikman natin siya kung ayos na yung lasa sa atin ng ating munggo. Dahil kung medyo matabang sa inyong panglasa, ay pwede nyo dagdagan niya ng patis o ng asin para mas lumasa yung ating munggo. At kung okay na sa inyo ang lasa ng ating munggo mga idol, ay tatakpan na lang natin yan at ready to serve na ang ating munggo with buto-buto ng baka. Yan na mga idol ang finished product ng ating ginisang munggo na may buto-buto ng baka. Ready to serve na siya. Pwede nang kainin mga idol. Kung nagustuhan mo ang aking version ng ginisang munggo na may buto-buto ng baka at gusto mo rin magluto ng sarili mong version nito, ay huwag mong kalimutang bisitahin ang description below at ilalagay ko doon ang eksaktong sangkap ng ating ginisang munggo na may buto-buto ng baka. Maraming salamat mga idol sa palaging panonood ng mga videos na aking ina-upload. Mega love shoutout sa aking tropang Arats family at sa aking tunay na kulay family. Maraming salamat mga idol sa palaging suporta at panonood sa aking mga ina-upload na videos. Sana ay huwag kayong magsasawang manood ng aking mga videos.